Siguro ano pwede? Sampulo yung sir, may ibig. Sige. Tolo. Alin? Ah, sige. Siguro ano pwede? 5 lang po. 5. 10, 20, 30. Pwede na yan. Good morning mga kagala. Ito tayo sa Tulay na Bato, Basud, Camarines Norte. Ito pakita ko. Time check, 7:55 ng umaga. Yung ina yung nakita nyo sa drone shots, sa Tulay na Bato yun, dito sa Basud, Camarines Norte. Maraming nagtitinda doon sa tabing daan kapag Friday, every Friday, kasi may church doon, chapel lang pala, na dinarayo ng mga tao para magsimba. Kaya alas panahon ngayon sarado siya at gawa ng pandemic. Diretso tayo dito sa bayan ng Basud. Yun. Ito yung pinakasentro ng bayan ng Basud. Ito tayo dito sa kaliwa. Papunta tong Mangkamagong at ang dami pang barangay ng Basud ang mapupuntahan mo dito. Siguro daanan natin yung isang barangay na matagal nang hinihiling sa atin na puntahan natin, yung barangay Mampili, Basud, Camarines Norte. Ayun. So, liliko tayo ng kaliwa. Ayan, Mampili. So, ito yung bungad ng barangay Mampili, Basud. Malapit lang sa sentro ng bayan ng Basud. Ayun. So, ito pala yung pinaka-entrance ng Barangay Mampili. Ayan. Barangay Mampili, Basud, Camarines Norte. Welcome. Woo! Ayos.
tayo dito. Pwesto. Unahan. Wala na to. Dead end na to. Hello, dito tayo sa Barangay Mampili. Ganda. Kaya pala, shout out kay Den's Vlog. Mabuhay ka, sana mas lumakas pa yung channel mo. At dun sa nag-request sa atin kay Aaron Rafael, nag-request ng Barangay Pamurangon. God bless po sa iyo. Ingat po kayo. Salamat po.